Gimando ni AFP Chief of Staff General Romeo Browner Jr. nga imbestigahan ang naitabong pag-ambush patay sa upat ka sundalo sa Munay Lanao del Norte ug tun-an aron dili na kini masubli pa. Nagpaabot sabang opisyal og pasubo ug tabang sa nabiyaang pamilya. Aning report. Personal nga gibisita ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Browner Jr. Kauban ng ubang opisyales sa AFP ang pamilya sa upat ka sundalong namatay sa ambush sa Munay Lanao del Norte ni atong adlaw Biyernes. Usa ang nakalingkawas ug upat ang patay. Kabahin sila sa JTF Zampelan nga nagpahigayon og community support program sa lugar dihang nahitabo ang ambush. Sumala pa nga binuhatan sa Dawla Islamia Maute Group ang mibanhig sa mga sundalong non-combatant. Giila ang mga namatayng sundalo nga sila Staff Sergeant Josito Araya, Sergeant Gilbert Arnoza, Sergeant Jonel Calgas ug Private Sean Mark. Gipadayag ni General Browner ang iyang pasubo ngadto sa nabiang pamilya sa mga sundalo. We are also here to see how we can support the units on the ground in their operations. Meron po kasi akong direktiba sa ating mga units na by the end of the year 2026 ay dapat natalo na natin lahat ng mga armed groups from the communist terrorist groups and from the local terrorist groups. Pati na rin po yung mga lawless. No? Gibisita sab ni General Browner sa ospital ang nag-inusarang survivor sa ambush nga si Corporal Roland de la Cruz. Tago ko sa cover. Saan? Sa may cover truck na sa Damuhan. Damuhan. Hindi kami naman pumutok yung balay ko sir. Oo. Pero siguro sir, nung that time na nag-cover fire ako, parang may tamaan ako sir. Sabi mo nila na magmardali kasi may ano daw sir. We will try to correct whatever lapses, let's say, na merong nangyari sa ating mga kasundaluhan so that maiwasan natin. But ang gusto po namin i-emphasize dito is that yung mga sundalo po natin were in the area trying to help the community. No? Tumutulong po sila sa ating mga kababayan. So it's really very unfortunate na nagkaroon ng ganito. Emosyonal ang nabiyaang pamilya sa mga sundalo. Hustisya ang ilang singgit. Ilabi pa nga igo lang na malengke ang maong mga sundalo. Sa top management ng military, sana po ay kung mayroong mga sitwasyon na ganyan, na umalis, man lang pwede sana na bigyan nila ng atensyon, na maging alert sila sa lahat ng bagay, na maging sensitive sila sa environment nila, na kung mayroon talaga nangangailangan ng rescue, hindi sila na balingwala na lang. Karong adlaw, ihatod na ang patayng lawas sa mga sundalo ngadto sa ilang tagsa-tagsa ka probinsya asa kini ipanghaya. Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.